content na. Ay, mag-look. आऊंगा तो आज फिर आज लंच ही मारे Nasa ano ka ba, Ben? Friday? Nanalo ka? आज इतनी मारी Ha? Grabe siya, oh. Ako, dalawa ka na. Duwagin ka mo ka mo. Sino kaya to? Parang masisira naman to. Ay, may galit ka ba, no? No, may galit ka, no? Bago mo ikahula. Ikaw may galit ka din, te? Ah, salamat, mama. Ana yuni hal mama bakira na yiji gon mama ada yiji na yiji. Ala na ide pakate ni. Abi gusto yung magbilit tayo una lang. Kasi malayo pa mag. Pero masarap doon. Maliit. Ano na yan ang pagkalit? Kasi bigas to. Hindi marunong gumawa niya. Bigas lang naman niya na bigas sa ano. Ito, TikTok sa inyo. Naulog tabi. Uy, sanay kami mag-LRT. Tumatayo siya. Kasi nung nag-challenge kami mag-LRT dalawa, kumatay kami, di kami kumahawak. Sa ginagawa nito, kaya sa Manila. Nawala agad yung sa'yo, nawala agad. Wala talaga siya. Di ba sinuot ko pa yung pagpasok ko din sa... Tulong ba? Pamatan ng maragyan mo siya. Anong pagkain TikTok ka?
Hawaii. Manda ka ba? Ha? Manda ka ba? Wala. Hindi ka niya rasa na. Jelas tinggal. Mas berhasil sudah. Ano yung masal na kasi dito? Pila-pila ko. Pila mo ba? 3 months? Namin na po sinin yung والله العظيم انا مستعد لتصديق هيك اشاعات واضحه قال لك لا لازم تفتح الكاميرا والله العظيم يلا صديق تعال تعال. انت دلوقتي انا عملت لك بس برازيل بس برازيل. عملت لك الانقاذ الوطني mamadali to. Takot mamatay. Kaya yung hadiah namin. Hindi pa kami naubos kasi. Saan siya? Ano sabi niya? Papunta na siya? Oo, tatawag lang daw. Yung ate niya dyan sa Hawaii. Oo. Hello. Assalamualaikum.
Yung vlog so mga isunod ko nga di ko mga masusunod ti wag tarot. Dito na tayo. Iri pa ko kuan, iri pa ko pa. Tara na. Iri ko Baba na tayo. Iri Baba na. gumawa pa ako karay. Dito na makikita nyo dito guys ang itlog mo nanay mo. Pwedeng baba muna kami bago ka magpreno dyan. Ganito man no, paghawa. Hindi abot ng mga putot. Basta dito ako. Kalimutan ko lang maghawa. Itlog. Nan. Kung nakitahan. Ang palatandaan daw dito is yung KFC. Ops! Parang nasa plane lang ah. Ano, babang-baba na. Ayun, nasa L3 tayo. L3. LRT. MRT. Itlog mo na! Hawak mo! Muna kayo, hindi ka naman hindi yan lang. Talaga. Pistod, oy! Mga babae. Mga babae. Ganyan daw dapat, oh. Ah. Nakatayo man siya, kaya nakatayo lang. Kasi ikaw yung ginagawa. Kasi ano, Ngayon lang kasi kami nakapunta dito. Ngayon lang kasi kami nakapunta dito. Ah, dami pa ng tao dito sa Manila, no? minsan nagpupa sila doon pa lang. Itong Iikot pa siguro to, doon na lang tayo bababa, oh. Iikot pa, doon na lang tayo sa kabila. Kaya nga da. Yeah, when this one was actually your police. Ilan siya kaya ba mo ka ba? Double na. Alin mo yung laro yan? Siya nga da. Kahit Yeah, malu police from very big. yung pulis mo ko. Double, hindi ba yung taba? Iikot pa. Nagmamadali na nga kung kailan nagmamadali. Magpupunan tayo ba? Bakso. Normal. Tagal yan na kasi ayaw pang magbukas ng